Ano ang kanyang motibo? Abangan lamang sa kagimbal-gimbal na krimen. Go, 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 go! Saglit lang. Hindi naman ganun yung intro eh. Parang soko kagawa. Magluluto tayo gaw eh. So, what's up mananap? Mananap, what's up? Mga bay! Mga gaw, mga bay. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming Taguro Brothers. Yun. At welcome po sa mga new subscribers natin dyan. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell. So gaw, ano na gaw? Tara na!